our emergency hotlines, lahat naman po ng istasyon natin, may issued po talaga yan na hotline numbers. Galing pa yan sa regional office namin with cellphone, tsaka yun naman kasi talagang ginagamit ngayon. But we still have stations that have their landline. Pero mas convenient na kasi ngayon yung mga cellphone. So may mga issue dyan na cellphone and SIM card na rin po na kumbaga operational. Every now and then, meron kaming mga random calls. Even the regional office, chine-check po yung readiness niyan sa hindi mo alam na oras. And even dito sa probinsya po, may initiative po natin yan, yung trabaho ni operations ng COMELL kada gabi. So random po yan, di namin sinasabi kung anong oras para na lang masigurado na alerto yung naka-assign na in charge doon sa may hawak ng hotline number po or yung cellphone mismo. Kaso na may pakamot publiko ma'am kasi mostly kadwa nagtalabalagin ang makamot ni hotline. Okay. Aside, lahat din po ngayon ng fire stations, may mga FB page, nakapost po yun doon. Over and above that, kada barangay ngayon, mga barangay hall, at hindi lang sa barangay hall, even in conspicuous places, makikita natin doon yung mga emergency numbers. May PNP doon, may health, may DRRM, kasama po doon yung BFP. At kada bisita po ng mga bumbero natin sa mga barangay, mga schools, business establishment, namimigay po kami ng flyers o kaya sinasabi po doon yung mga numbers. At the same time, yung mga wala pa po, bisitahin po ninyo yung nasa app na yung aming Lifeline app. So, parang hindi na po siya naiba doon sa inyo pong app na we're just one click away. Pag inopen nyo po yon, i-download nyo yon, inopen nyo doon, lahat ng stations ng Ilocos Norte nandun na po. So kung ano ko yung lugar na gusto nyong tawagan, yun po ang i-click nyo, automatically makaka-generate po siya ng call. Ma'am,